Hiya! It's me again, Marjan Tolentino, your Batang Plantito. Asakto po ang oras ay alas stress na po ng hapon. Kaya samahan niyo po ako na mag na sa garden. Pag ganyang oras po kasi ay masarap magtrabaho. At pupasok ko po ng garden ay ipagpingin ko sa taas. Yung ating bunga ng rambutan ay hinog na hinog na. Ayan, kung mapapansin niyo po sila ay talagang napakaganda nilang tignan at karamihan po ay nalalaglag na sila sa sobrang hinog na. At sakto po ang oras ay alas na ay kumuha na rin kami ng pangmeryenda namin. At kinuha ko na po yung hagdan para makapag-harvest na tayo. At pinalitan ko pala yung hagdan kasi antas pala ng mambuo ng ating rambutan. Inuna ko po yung sa taas kasi sobrang hinog na. Ayan po yung kagandahan pag may mga bakanting lupa tayo or mga garden ay hintay lang tayo ng ilang buwan. Yung ating mga tanim ay magpuproduce na sila ng mga bunga. Ayan sila. Kung napapansin nyo yung kulay nila ay parang red blood na sa sobrang hinog. po yung sinasabi ko kung hindi natin ang harvestan ay nangingitim na sila sayang so nahuhulog yan talagang ano di ba pulang pula na ayun po yung pinaka the best feeling ng isang farmer o magsasaka pag harvest season na and makikita mo na yung fruit of your labor At yung sa mga babae, kinuha ko na rin. Kasi nangingitim na yung iba at tinikman na natin. Ayan, napakasarap. At yan na muna po yung aming hin-harvest. Yung kaya lang namin ubusin na yan. Di ba, Nakakaganda. At sakto nagwawalis si Tito, yung uncle ko po ay binigyan ko na rin siya ng rambutan kasi favorite niya po yung aming rambutan. Tapos pagkatapos namin nag-harvest, parang hindi kami nag-harvest, ay napakarami pa niyang bunga. Yan eh po si Bay, busy nang nakain po. Masarap po. <laughs> at ngayon naman, pagkatapos natin ng harvest, ay i-update ko kayo sa ating mga nilandscape at kung ano po ang ginagawa ko. Bali yan yung ating nilandscape. Kung napapansin nyo yung ating mga bromeliads ay nagkukulay na sila. At yan yung ating mga bromeliads na gagamitin natin sa dripwood landscaping by October. At yung ating mga face pots, ayan sila. At yung mga kinakaadikan ko ngayon, yung aglaw. Ayan. Tapos update na rin sa ating mga ubas, may bunga sila kaso nasira ng ulan. At yung mga halaman natin sa baba ay inayos namin. Nag-arrange po kami para mas maganda para pag glass yung ating mini farm ay magandang tingnan at yan po yung ating mga strawberry akala ko po ay walang matitira ngayon po ay napakarami nilang runners for sure po ay magbubunga yan ng start ng November to May at lumipat na nga po tayo sa kabilang greenhouse So ayan po, tapos na tayo nag-harvest ng rambutan at na nakapag na tayo. barito ito po yung tinatrabaho ko kaninang umaga. Yan, niready ko yung coco cubes para punuin tong ating mga old pots para sa ating mga bromeliads. Kasi pag mas malaki yung pots sa bromeliads, mas lumalaki sila. Kasi dito sa garden, may nilalakihan akong pot, may nililiitan ako yung pinapa bonsai ko. Pero mga, yung mga gusto ko lumaki talaga na as in maganda ay nilalagay ko sa pot na ganito na kalaki. Yan, ganitong bromeliads yung mga pinalaki ko. Ayan, di ba? So, sobrang laki niya. Ang cute. Tapos ito naman po yung mga pinapaliit ko. Ayan, sa small pot lang. tas coco cubes. Ayan. Hindi gaano humaba yung dahon. Pero yung mother plant po nito, ay ganito siya kalaki nun. Ayan. Pero ito, ang cute. Kahit maliit, lush na lush color na sila. tas ito naman yung pinakamahal. Si Shark Attack. Ayan. Binigpat ko siya para lumaki po. eto pa po yung pinapalash color ko na ano malaki. Ayan nasa dilim siya, hindi lumito yung kulay. Pero ganito po yan pag naglash siya. Napakarami po nating time na bromeliads na pinapalash. At yung ginagamit ko palang soil mix ngayon sa ating mga bromeliads ay coco cubes. Kasi naubusan tayo ng rice hull. Kasi yung harvest ng mga magsasaka sa mga tanim ng mga palay ay ngayon palang mid ng October or katapusan. At mura din naman yung mga balat ng niyog. Kung hindi pa sila nakachop ay 25 per sako at kung nakachop na ay 250 per sack. At tinaninip ko na rin po yung ating bromeliads at ang pangalan niya ay lucifer Ayan, from thailand para lumaki talaga at mabilis siyang magkaanak at ang halamang bromeliads parang orchids lang sila kahit ilagay lang sila sa drip food ay okay na okay sila At pagkatapos nga po namin nagtanim ng mga bromeliads at naglagay ng mga coco sa mga bakanteng paso ay nagdilig na rin kami ng mga halaman, ayan mga torenya flowers na gagamitin natin sa landscaping. At yan naman yung ating mga hanging plants na mga bromeliads na ginamit natin yung mga sirang takip ng mga electric fan at mga small bromeliads at nilagyan natin ng air plant na Spanish moss or tinatawag na bukong ester. At yan po yung ating update sa ating ubas stress pa po sila sa past rainy season. Kaya nag-spray po kami ng fungicide sa kanila. At dito sa kabilang garden, ayan, update sa ating ginawang diamond landscaping. 7 uh, days na sila sa pagkatanim at nakita ko yung ano, yung ating mga copeia plant and then kutsarita ay nakakatuwa lumiliitaw eh, lumilitaw na sila at lumalaki na. Hintay lang tayo ng isang buwan mahigit. ay eh, litaw na litaw na yung ating diamond. At sa gitna ay eh, yung mga niya flowers yung ating ilalagay. Kasi madalang lang po yung flowers na violet. Kaya violet yung ilalagay namin sa gitna. And then sa dulong banda ng garden. ay naman ay parang ocho yung design nya. Or yung kung familiar kayo dun sa tinapay na parang tinatawag na palipit. Ganon po siya. Para maiba naman. Tapos nilagyan namin ng ano yan, parang bamboo na kawayan na yung hindi talaga lumalaki na ornamental plants. Gagawin natin silang circle. At yung ating Peter Pepper na nalunod sa baha, buti po ay may natira. Nakala ko po walang matitira sa ating Peter Pepper na sili. Yung nakakatuwa yung shape niya. Parang puto ito yung bata. At tulina, di ba? At for sure po, ay eh, mapaparami na natin yan at mas showcase sa ating mga kababayan. And then this week po ay magpipaint tayo ng ano, ng pathway. Para pag nag na po yung ating mga ginawang diamond na landscaping na mga halaman, ay maganda rin daanan yung ating pathway. At yan na nga po ay para hindi kapitan lalo ng fungus yung ating mga ubas, ay nag-spray tayo ng D-Tain 45 or yung tinatawag na D-Tain. At yan yung ating greenhouse na inayos. Ngayon naman ay punong-puno na naman ng mga halaman. Kaya this month po ng October, may papagawa ko ng bagong greenhouse sa dulo. Sana nag-enjoy po kayo sa ating short vlog. Ingat po ang lahat and then happy gardening.